mga kakusina! Today's kitchen experimento ay sesame balls with mung bean paste. So excited! So let's start! I-boil at lutuin ang mung bean hanggang sa lumambot ito. Just like this. Ngayon ay lagyan ng evaporated creamer, sugar o asukal, at syempre, halo-halo, mix-mix. Okay na ang mung bean paste. Para sa other flavor, lagyan ng chocolate-flavored condensed creamer ang mung bean paste. At haluing mabuti, just like this. Ayan, okay na ang chocolate mung bean paste. Lagyan ng cling wrap at i-refrigerate ito. Sa isang bowl, ilagay ang glutinous rice flour. Ihalo ang water o tubig. At mix, mix, mix. Yan ng salt o asin. At ang coconut oil. Mix well. Ready na ang ating dough. Mag-scoop ng dough. Bilugin, just like this. I-press ng ganito at maglagay ng filling. 1, 2, 3, come on! Gawin din ito sa chocolate-flavored filling. 1, 2, 3, come on! Bilugin, just like this, at i-roll o pagulungin sa sesame seeds. Ngayon ay i-fry ang mga sesame balls hanggang maging golden brown ito. Ayan, ready to serve na ang sesame balls with mung bean paste. Hope you enjoy! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento sa Just AP Night